Pagpalang gabi po sa ating lahat mga kapatid at muli po tayo mag-share ng daily devotion. At dito na po tayo ngayon sa Exodus chapter 4. At ang aking pong babasahin ay dito po sa verse 1 to 5 po. Ang pamagat po, sinugo ng Diyos si Moises. Tinanong ni Moises, anong gagawin ko kung hindi makinig sa akin ang mga Israelita at hindi maniwalang nagpakita kayo sa akin? Ano iyang hawak mo? Tanong sa kanya ni Yahweh. Tungkod po, sagot ni Moises. Ihagis mo sa lupa ang utos ni Yahweh. Inihagis nga ito ni Moises sa lupa at ito'y naging ahas. Kaya siya itamakbong palayo. Sinabi sa kanya ni Yahweh, hawakan mo sa buntot ang ahas. Hinawakan nga ni Moises at ito'y naging tungkod muli. Kanyan ang gagawin mo para maniwala silang nagpakita ako sa iyo. Ang Diyos ng inyong mga ninuno, ang Diyos sina Abraham, Isaac at Jacob. Ang sabi ni Yahweh, Amen. Dito po sa talatang binasa kong ito, makikita po natin dito na sinugo ng Diyos po si Moises. Na dito po sa verse 1 to 5 po, makikita po natin na may kautusan po ang Panginoon kay Moises. Na ito nga po sa buong chapter na ito na sinusugo po si Moises na pumunta po ng Egypto. Pero si Moises po ay nag-aalinlangan, kaya itinanong po ni Moises sa Panginoon na anong gagawin ko kung hindi makinig sa akin ang mga Israelita at maniwala nagpakita kayo sa akin. Kaya po ang ginawa po ng Panginoon kay Moises, tinanong po kay Moises kung ano yung hawak niya at sinagot naman po ni Moises na tungkod po. At ang ginawa po ng Panginoon, nitusan po si Moises na ihagis sa lupa at yung tungkod po ay naging ahas. Nagkaroon po ng milagro na tungkod po na naging ahas po. At si Moises po ay tumakbong palayo at siya po ay natakot. At sinabi nga po sa kanya ng Panginoon na hawakan mo sa buntot yung ahas at ginawakan nga po ni Moises at ito po ay naging tungkod muli. At sinabi ng Panginoon, yan ang gagawin mo kung sakaling hindi sila maniwala sa iyo. Dito po natin makikita na si Moises po talaga may pag-aalinlangan. Kasi po si Moises nakadepende po sa kanyang sarili. Dahil nga po si Moises alam po naman natin ang kanyang kahinaan. Na sinabi nga po dito sa talatang ito na hindi siya makapagsalita, siya ipautal-utal. At kaya sinabi nga po ng Panginoon sa kanya na kung hindi maniwala sa kanila, ganun ang gawin mo. At sinasabi rin dito po sa verse 6, kung hindi pa maniwala sa gagawin po ni Moises sa pamamagitan po ng tungkod, at ang sabi po ng Panginoon sa kanya, ipasok mo ang iyong kamay sa damit mo, sa tapat ng iyong dibdib, ang utos po niya ay gayon niya po ang ginawa ni Moises at siya po ay nagtaka, ang kanyang kamay po ay nagkaroon po ng parang kitong po at nang inutos po ni Yahweh na ipasok muli ang kanyang kamay ay ito po ay nung inlabas po ni Moises ay nagbalik po sa dati na para pong isang niebe na nagbalik po sa kanyang kanyuan yung kanyang kamay at napakarami po na consequences po ni Moises dito sa verse 4 po ito. Sa chapter 4 po ito, kaso nga po at dito ay akin pong ginawan lang po yung verse 1 to 5 po. Pero yung mga excuses po dito ni Moises ay pangkaraniwan po nating ginagawa ito eh. So, akin na po kayang diretso exhortation ito. Parang masarap pong i-exhort ito eh. At sinabi nga po dito sa ni Moises dito po sa verse 10 po, sinabi ni Moises kay Yahweh, Panginoon mo at mula po ay hindi po ako mahusay magsalita. Ayan, may reklamo na naman po si Moises dito na hindi po siya magaling magsalita. Yan po sinasabi niya sa Panginoon, bagamat po ay nangungusap ka na sa akin, hanggang ngayon ay pautal-utal pa rin po akong magsalita. Ito po makikita po natin talaga si Moises sa ang dami pong rason. Inutusan na nga po siya ng Panginoon. Pinupus na po siya. Pero hindi pa rin po siya sumusunod. Ang dami po niyang
katuwiran na kung i-apply po natin sa buhay natin, ganyan po malimit tayo ang nangyayari po sa atin. At kung minsan, dumadating po sa buhay natin na pagkakataon na may ipinagagawa po sa atin si Lord, gulang po tayo ng go. Just follow po. Sumunod po tayo. Naaari nga po tayo minsan. Ang bilis po natin mag-follow. Pag nakikita po tayo sa mga TikTok, mga sumasayaw, sa mga YouTube, ang bilis po natin mag-follow. Pero pag sa Panginoon po, ang bagal po natin mag-follow. Yan po yung pangkaraniwan natin ginagawa. Dapat po, follow agad po tayo kay Lord. Kapag may pinagagawa po sa atin, isa pong opportunity dyan. Isipin po ninyo, sa dami po ng mga tao rito sa mundo, tayo ang napili ni Lord, katulad po ni Moises. Pero ang dami po niyang consequence. Ang dami po niyang katuwiran sa Panginoon. At sinabi nga po dito sa verse 11 pa ni Yahweh, sinabi ni Yahweh, sino bang gumawa ng bibig ng tao? Sino bang may kapangyarihan na maging bingi o pipi ang isang tao? At sino bang nagbigay ng paningin sa at nag-aalis nito? Diba? Ako si Yahweh, yun pong sinabi ni Lord. Na sino pang gumawa ng bibig ng tao? At sino pang gumawa? Sinabi rin po dito na sino pang gumawa ng bibig ng tao, diba? Ako, yan po ang sabi ng Panginoon. Kaya, ano pong dahilan? Kung bakit hindi tayo makapagsalita? Kung bakit hindi tayo magawa natin makapag-share ng Word of God? Na katulad po ng ginagawa ng Panginoon kay Moises, ang dami po niyang katuwiran. At sinasabi nga po dito ng Panginoon, at sino ba ang nagbigay ng paningin ng tao at pwede mag-alis? Di po ba si Lord? Kaya ang sabi din ng Panginoon sa verse 12, kaya nga lumakad ka na at tutulungan kita sa pagkasalita at ituturo ko sa iyo ang sasabihin mo. Sasabihin mo. Kita po ninyo. Sa kabutihan po ng Panginoon, sasamahan po si Moises at ituturo sa kanya ang gagawin. Pero po si Moises, ayaw pa rin po. Ayaw pa rin po ni Moises po. Talaga pong napakadami pong katuwiran po dito ni Moises. At ang sabi nga po dito sa verse 13, na sinasabi po Yahweh, maaari po ba na lang ang inyong suguin? Na itong iba na lang daw po ang suguin? Yun po pala, sa dami-dami po ng rason, yun din yung nakatuwiran ni Moises, ganon din po pala ang mangyayari na ipapasa rin po pa sa iba ni Moises. Kaya tayo mga kapatid, kung tayo may pinagagawa sa atin ng Panginoon, gulang tayo ng go. Tumuloy tayo. Kung anong pinapagawa sa atin. Ang isang mahalimbawa ko dito na katulad po yung sasakyan. Kasasakyan po katulad po ng mga ng aeroplano po at sa pamamagitan po ng kumpas, ng guide na nakakarating po sa pupuntahan. Pero po si Moises, sinasabi na po ng Panginoon na sasamahan kita at ituro-turo ko ang gagawin mo. Pero si Moises po talaga ayaw po, nag-aalinlangan. Kaya tayo minsan yung time na ibinibigay sa atin ng Panginoon, yung time at pagkakataon, go! O tayo ng go. Kasi yung time na yan ay may katapusan. Yung time na ibinigay sa atin ng Panginoon may hangganan. Katulad po ng ito pong example ko rin po, yung time po na ibinigay po dun sa, halimbawa po sa train na ang takbo mo ay 1,000 kilometer per hour. Pero kung hindi po susunod din po ng operator yon, ay hindi po makakarating yun. Makakaroon po ng trouble sa daan. Kaya ganun po ang dapat natin gawin, yung time na ibinibigay sa atin at pagkakataon ng Panginoon. Huwag natin sayangin. Kung time na pinupos tayo, go! Gulang po tayo. Huwag po tayo maraming consequence. Kung i-apply po sa buhay natin, iyon na lang po pag napatayo ng mga pastor, magbipray, magbibigay ng exhortation, nagpapauyuhan po. Sa halip na yung biyaya, yung blessing mapapa sa iyo, mapupunta pa sa iba. Kaya ang gawin po natin, mga kapatid, kung may pinagagawa si Lord, go. Just talk. Pangaral natin kung anong pinagagawa sa atin, Panginoon.
gawin po natin. At talaga pong ito pong kay Moises pong ito, nakaka-excited po at din po mga sa susunod pong mga verse po. Ayan po mga kagrupo na po yung magbibigay ng ibang detalye kasi ang aking alam po dito 1 to 5 po pero nakarating po ako sa hanggang verse 12 po kasi nasa ganda po ng mensahe ng Panginoon. Kaya salamat po sa banal na salita ng Panginoon. Purihin po ang Panginoon and God bless po everyone. Magandang umaga po. Share ko po ngayon ay Exodus chapter 4 verse 9 to 12. At mangyayari na kung sila'y hindi maniniwala sa dalawang tandang ito, ni hindi makikinig sa inyong tinig, ay kukuha ng tubig sa ilog at iyong ibubuhos sa tuyong lupa at ang tubig na iyong kukunin sa ilog ay magiging dugo sa tuyong lupa. At sinabi ni Moises sa Panginoon, O Panginoon, ako'y hindi marikit mangusap kahit ng panahong nakaraan, kahit mula nang magsalita ka sa iyong lingkod, sapagkat ako'y kimi sa pangungusap at umid sa dila. At sinabi sa kanya ng Panginoon, Sinong gumawa ng bibig ng tao o sinong gumawa ng pipi? O bingi, o may paningin, o bulag sa tao, hindi ba akong Panginoon? Ngayon niya'y yumaon ka at ako'y sa iyong bibig at ituturo ko sa iyo kung ano ang iyong sasaritain. Amen. Exodus chapter 4 verses 13 to 16 para po to kay Ayet. May sakit pa rin po siya. Ang sabi rito, pero sinabi ni Moises, O Panginoon, kung maaari po, magpadala na lang kayo ng iba. Nagalit ng matindi ang Panginoon kay Moises, kaya sinabi niya, O sige, si Aaron na ang magsasalita para sa iyo. Alam kong mahusay siyang magsalita, papunta na siya rito para makipagkita sa iyo, matutuwa siyang makita ka. 15, kausapin mo siya at turuan kung ano ang kanyang sasabihin. Tutulungan ko kayong dalawa sa pagsasalita. At tuturuan ko rin kayo kung ano ang gagawin ninyo. 16 last verse Aaron. Si Aaron ang magsasalita sa mga tao para sa iyo. Turuan mo siya ng mga sasabihin niya na parang ikaw ang Diyos. Dalhin mo ang baston mo para sa pamamagitan nito ay makagawa ka ng himala. Purihin ang Diyos sa pagkabasa ng kanyang mga salita. Igi. Amen. Magandang gabi po muli. Ito po yung aking message sa Exodus 4:17-20. Dalhin mo ang iyong tungkod sapagkat yan ang gagamitin mo sa paggawa ng mga kababalaghan. Umuwi si Moises upang magpaalam sa bayanan niya si Jethro. Sinabi niya, babalik po ako sa Ehipto. Dadalawin ko po ang aking mga kamag-anak doon para malaman ko naman kung buhay pa sila. Pumayag naman si Jethro. Matapos magpaalam, sinabi ni Yahweh kay Moses, magbalik ka na sa Ehipto sapagkat patay ng lahat ang mga taong ibig pumatay sa iyo. Kaya isinakay niya sa mga asno ang kanyang asawa't mga anak at naglakbay sila patungong Ehipto dala niya ang kanyang tungkod. Amen po. Salamat po ulit sa bawat isa. Magandang gabi po sa lahat. Ang babasahin ko po ngayon ay makikita sa Exodus chapter 4 verse 21 to 24. Sinabi sa kanya ni Yahweh, pagdating mo sa Egipto, gawin mo sa harapan ng Faraon ang mga kababalaghang ipinagagawa ko sa iyo. Bibigyan kita ng kapangyarihang gawin ang mga ito. Ngunit patitigasin ko ang puso niya upang hindi niya payagang umalis ang mga tao. Kung magkagayon, ganito ang sabihin mo sa kanya. Ipinapasabi ni Yahweh, ang Israel ay aking anak na panganay. Payagan mo siyang umalis para sumamba sa akin.
Kapag hindi mo pinayagan, papatayin ko ang iyong panganay. Isang gabi, samantalang namamahinga sina Moises sa kanilang paglalakbay patungong Egipto, nilapitan siya ni Yahweh at pinagtangka ang patayin. Yun lang po. Amen. Magpapalang gabi pa sa atin lahat at nasa Exodus chapter 4 na po tayo. At ang aking babasahin ay sa verses 25 to 31. Ang sabi po rito, pero kumuha si Sipora ng matalim na bato at tinuli ang kanyang anak. At ang nakuha niyang balat ay idinikit niya sa paa ni Moises. At sinabi ni Sipora, ikaw ang dugoang asawa ko. Ang ibig sabihin ni Sipora ay may kaugnayan sa pagtutuli. Kaya hindi pinatay ng Panginoon si Moises. 27, samantala sinabi ng Panginoon kay Aaron, lumakad ka at salubungin mo si Moises sa disyerto. Kaya sinalubong niya si Moises sa bundok ng Diyos at hinagkan bilang pagbati. 28, sinabi ni Moises kay Aaron ang lahat ng iniutos ng Panginoon na sabihin niya at ang lahat ng himalang iniutos ng Panginoon na gawin niya. 29, Kaya lumakad ang dalawa at tinipon ang lahat ng tagapamahala ng Israel. 30, sinabi sa kanila ni Aaron ang lahat ng sinabi ng Panginoon kay Moises at ginawa ni Moises ang mga himala sa harap ng mga tao. Last verse 31, at naniwala sila nang malaman nilang nagmamalasakit ang Panginoon sa kanila at nakikita niya ang mga paghihirap nila. Lumuhod sila at sumamba sa Panginoon. Purihin ang Diyos sa pagkabasa ng kanyang mga salita. Amen. God bless po. Amen. Sa mapagpalang umaga po sa ating lahat, para po sa ating devotion, gusto ko pong ibahagi sa inyo ang Exodus chapter 4 verses 1 to 6. Sabi po dito, then Moses answered, but behold, they will not believe me or listen to my voice, for they will say, the Lord did not appear to you. The Lord said to him, what is that in your hand? He said, a staff. And he said, throw it on the ground. So he threw it on the ground, and it became a serpent. And Moses ran from it. But the Lord said to Moses, put out your hand and catch it by the tail. So he put out his hand and caught it, and it became a staff in his hand, that they may believe that the Lord, the God of their fathers, the God of Abraham, the God of Isaac, and the God of Jacob has appeared to you. Again, the Lord said to him, put your hand inside your cloak. And he put his hand inside his cloak. And when he took it out, behold, his hand was leprous like snow. Amen. Purihin ng Panginoon sa pagkabasa po ng kanyang salita. So, dito po sa nabasa po nating verse, ay ipinapakita po yung sign na pwedeng magamit ni Moses upang makonvince niya yung mga tao na nagpakita sa kanya. Mapagpalang gabi po sa ating lahat. Ang ibabahagi ko po ngayon ay makikita sa Book of Exodus. Exodus chapter 4 verses 7 to 11. Ito po ang nakasaad.
Now, put it back into your cloak. He said, so Moses put his hand back into his cloak. And when he took it out, it was restored like the rest of his flesh. Then the Lord said, if they do not believe you or pay attention to the first sign, they may believe the second. But if they do not believe these two signs or listen to you, take some water from the Nile and pour it in on the dry ground. The water you take from the river will become blood on the ground. Moses said to the Lord, pardon your servant. Lord, I have never been eloquent, neither in the past nor since you have spoken to your servant. I am slow of speech and tongue. The Lord said to him, who gives human beings their mouth? Who makes them deaf or mute? Who gives them sight or makes them blind? Is it not I, the Lord? Purihin ang Panginoon. God bless. Magandang gabi po sa lahat. Ang babasahin po namin ni Hunami ay makikita sa Exodus 4 verse 12 to 15. Now go. I will help you speak and will teach you what to say. But Moses said, pardon your servant. Lord blessed someone else. Then the Lord anger born against Moses and he said, what about your brother, Aaron the Levite? I know he can speak well. He is already on his way to meet you, and he will be glad to see you. You should speak to him and put words in his mouth. I will help you, of you speak, and will teach you what to do. Yun lang po, purihin ng Diyos. Magandang umaga po sa inyo lahat. Ang isishare ko po ngayon, Exodus chapter 4, verse 16 to 19. And she shall be the spoken man unto the people, and she shall be, even he shall be to thee instead of a mouth, and truth shall be to him instead of a god, and truth shall take this road in thine hand, wherewith truth shall do sign. And Moses went and returned to Jethro, his father-in-law, and said unto him, let me go, I pray thee, and return unto my brethren, which are in Egypt, and see whether thee be yet alive. And Jethro said to Moses, go in peace. And the Lord said unto Moses in Midian, go return into Egypt, for all the men are dead which shall thee live. Amen. Exodus chapter 4, verse 20 to 22. So Moses took his wife and sons, put them on a donkey, and started back to Egypt. And he took the staff of God in his hand. The Lord said to Moses, when you return to Egypt, see that you perform before Pharaoh all the wonder I have give you the power to do, but I will harden his heart so that he will not let the people go. Then say to Pharaoh, this is what the Lord says, Israel is my firstborn son. Amen. Ngayon babasahin ko po Exodus chapter 4, verse 23 to 25. And I told you, let my son go, so he may worship me, but you refuse to let him go, so I will kill your firstborn son. At lodging place of the way, the Lord met Moses and was about to kill him, but Zipporah took a flint knife
cut off her son's skin and touched Moses' feet with it. Surely you are bridegroom of blood to me, she said. Amen. Mapagpalang gabi po sa inyo lahat. Ang ibabahagi ko pong verse sa gabing ito ay sa Exodus chapter 4 verses 26 to 31 na sinasabi. So he left him alone. At a time, she said, you are a bridegroom of blood because of the circumcision. 27. Now the Lord said to Aaron, go to meet Moses in the wilderness. So he went and met him at the mountain of God and kissed him. 28. Moses told Aaron all the words of the Lord with which he had sent him and all the signs that he had commanded him to do. 29. Then Moses and Aaron went and assembled all the elders of the sons of Israel. 30. And Aaron spoke all the words which the Lord had spoken to Moses. He then performed the signs in the sight of the people. 31. So the people believed, and when they heard that the Lord was concerned about the sons of Israel, and that he had seen their affliction, then they bowed low and worshipped. Amen. Purihin po natin ang ating Panginoon. Magandang gabi po. And God bless everyone.